Oh, kapalit ng iPad again. 4 hours worth of screen time. Patola and kalabasa naman. Bilisan mo! Kumakain ako. Uy, first time mo. Sige, nguya ha, nguya ha. Eat. Oh, before ano. Eh, kabang na. Kunin mo na. Alwa? Bilis. Mangro siya pa nga na. Kasi ito yung mga. Hindi, bata pa yun. Bilisan mo na, bilisan mo. Bilisan mo na. Nguya. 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 Bilis, may apat pa. Naka-ready na oh, bilis. Isa na. Ayun. Bisa limot po. Bisa limot. Wali kayo, ano yung yata? Gusto ka na magkaragbang ko. Isan mo. Banjang, banjang. Banjang. Good yan, good, good. Dalawa na lang. Uy, nananayin ka na. Sa'yo ka na lang. Binigay mo naman yung mga na. Okay. Oh, sige na. Kaya. Niloloko mo lang kami, kaya mo naman kumain. Nguya, nguya. Ah, nguya. Ah, nguya. Nagkatag mo lang ang butang ng meter. Ah, Last. last na lang oh. Oh? Last na lang. Anong feeling? Anong lasa? Anong lasa? Anong lasa? Uy, anong lasa? Explain mo yung lasa. First time mo kumain ng mango after 10 years. Oh, after 10 years. Ano? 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 Dahil sa iPad. Nang dahil sa iPad, mangga. Cheers, cheers, cheers. Cheers. Wala na naman. Naubos mo na eh. Gusto mo mag-iPad? Anong mangyayari? Within 3 hours. Ay, hindi. 4 hours. 3 hours natin. Sasasatin natin. Pero yung salad na yan, kakainin. Ikaw po. Nakikinig. Ay, gusto ko pa-feed. Hindi, kakainin mo yan. Hindi, para ano, mabilis. Hindi, hindi. Ikaw mag-isa. Biglang matapon. Kuha kang platito, bilis. Hindi mo sa baba. Bilisan mo. In. First bite. Iniisip ko na yung sukat. Hoy, what mo kasi? Okay na? Hala ka. iPad. Pre-over na lang ang kadila mo. Saan mo? Malingap mo. Bilis. Hoy, bilisan mo. Nguyain mo. Nguya. Chew. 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 Chew.
Nakakaisang subo ka pa lang, mga 5 subo yan. Chu! Anong lasa? Pero ano kinilas mo na? Hindi, sigdan ka. Huwag mo kasing iisipin. Isipin mo parang pagkain lang, normal na pagkain lang yan. Lakokin mo. Lagyan mo dito para hindi matapos. Ano yan? Bawat mo yan? Inom? Hindi pwedeng ganon. Bilis. Nakakaisang subok. Lagay mo dito para hindi mahulog. Tagal mo yung bago, nahihirapan kasi Hindi. Lagay mo dito. yung mango. Hindi. Lagay mo dito yung platito mo. Lahat ng nandyan. Pinag-usapan natin 3 hours. Yan. Ang dami. O ayan. Sama mo pa yan. Kunti lang yan. Sama mo pa yan. O sige. Kukunin ko yung isang mango. Para mabawas. Isa Hindi lang. lahat ng mango eh. Hindi. Ay, ang laki na nito. Oh. Matigas kasi yung mangga. Ano tigas? Natutunaw lang. O ayan. Ang kunti na lang. Hindi. Wala na. Lahat Wala ng na. Wala mangga. na. Wala na. Hindi, wala akong mangga. O sige. Tatanggalin ko yung mango. 1 hour na lang. Sabi ko na yan. Nasusuka ako. Practice. Ay, ma. Ba't mo kasi? Ma, hindi lang. Sige, balik mo. Ayan. Ayan ba? Ayan. Kinakain mo na. Bilisan mo na. Game. 3 hours. Kaya mo yan. Isipin mo na lang burger yan. Saan mo? Yummy. Hoy, wag mong gagawin yan. Wag ka munang uminom. Nguyain mo. Nguyain mo. Magsusuka ka lalo pag uminom ka ng uminom. Oh. Ayun, hingi ka pa ng sauce kay Lola kung gusto mong dagdagan. Maganda nga, wala sauce eh. Sarap. What can you say? Dila, dila. Sa ngalan ng 3 hours playtime sa iPad. Ano, meron ka? Ay, nakakamisan nipa. Mga ticho. Uy, wala kang masisip na yun. Iniisip mo kasi gano'n eh. Ba't di mo isipin mo food dyan? Kunyari, ano siya? Steak. Anong hindi? Iba kasi ito eh. Ano yan? Pagkain yan, hindi. Ano yan? Pepe. Yung crab meat, ang sarap eh. Lord help me, ha? Ayun na, sumo. Sige. Sige, sabihin mo, Lord help me, ha? Ay, Daddy. Oo? bilisan mo, 2 sumo Ay, na lang. Ano? magandang Mag-iPad, ito mo kainin. Gusto mo mag-iPad? Ilang hours? 3 lang pinag-usapan. Binawasan natin ng mango. 3! Adwan na lang suburan nyo, di. Kaya kami mimwa. Sura na? 3 suburan, 2 suburan. O di, tap ka, no? Pag ako nagalit, Di 43 ko naman. napakain na tapos, nag-jogging ka pa. Oh. Eh di nalunok mo. O ano, kaya mo nang kumain moving forward na? Eh, ano mo ginawa? Saglit.
Ready? Ba't tumulo yung sipon mo? Maanghang ba? Hindi. O, ba't tumulo yung sipon mo? Sauce. Sauce. Yes, Luis. Sauce ka no? Sauce, Kahit gino. ng sauce. Meron pa yan mo. Kunti lang yun eh. Hindi, mas masarap yan. Hindi na masarap. Mas susuka ka ng tama. Ito. Lagay mo dyan. Ay, mo yung matigas. Eh, hindi. Matigas Apple yung yan. Matigas yung apple. Hindi. Kakasuka. Hindi yan nakakasuka. Tama mo yan. Umiyak ka ba o tumatawa? Nananuhin ko. Meron na. Yan, sinasabi ko na. Sige, nagpe-pray over kami sa'yo para sabi nga ng t-shirt mo, never say die. G never ako. So, tignan mo kayo. Mag-drama ka. Wait! Break time muna, wait! Oh, one. Ah! Init, bilisan mo. Wait! Ikadilim pa niya siya. Oh! Gaga. Ang suro. Isipin mo na lang, hindi yan Dalarama. Oh, iPad yan, no? Para sa iPad. Sige, ay na lang siya. Ay. Ate na yun. Yung crab ni Makita sa video. Nguyain mo kasi, hindi yan matigas. Yan, oh. Hindi naman matigas yan. Chew. Babawasan mo ng apple. Apple. Naman na luto. Ngayon mo. Tagalin mo yung apple eh. Ayun nga. Pero may susunod pa. Bukas lang yan. Para bukas lang to. Apple. Oh, tignan mo na, busog ka? Ay, meron na yun. Wow, dapat mo kanya sasalayan na yun. Apple. Wait, nasusuka ako. Hindi. Pigilin mo. Lunukin mo. Maangang ba? Pag pinapawisan ka. Di ba dapat pag maangang doon ka pinapawisan? Mas yan, tissue. Di ba? 2 more bites to. Letos na lang yan at saka ano eh. Kapawas ko. Apple. Hindi mo naman din maparas. Sabado. Gusto mo pa. Ano yun? Diyos ko, Lord, malapit ko naman Pero bukas yun ha, 3 hours tomorrow from 8 to 11 o kaya 9 to 12. Approve? Nakukulo. Tusok mo kasi. Oh. Apple. Cheers, amo. Cheers. Cheers, amo.
ako papansin sa sinasabi nyo. Nagko-concentrate ako. Saan tingnan mo ako? Tingnan ko mo ketchup kay Labi. Lord. Help me, Lord. For the iPad. Sige, muya. Choo! Choo train! Huwag mong gaganyanin. Isa na lang. Kaya na po, balang subo. Metong basong inuman. Black Rider. Hindi, Voltes B. Voltes B? Meron pa mga may extra sa video mo kanina. Gusto niya ng ano? Gusto niya ng screen time. Ay, mamaya po kung ba? Last name. Susukin mo para masubo mo. Susuk. Yan. Yan, isang subo na lang yan. Oh. Ay. Oh, dapat mabiyasa yung mga ano. Pero, Dali mo, subo na kasi eh. Bumay pa. hindi. Sabi. Hindi niya makuha. Yan. Mainit ba? Ayan, alam mo yan. Konti na lang, oh. Susubo na. Oh. Bilisan mo. Ito na platitong kanin salad. 15 minutes na yung kakanan. Ayan, subo mo na lang yan. Parang yung salad. Show na lang. Kagagyan parang king. Anong lasa? Wait. Matatapos ko na. For the iPad. One more bite. One more bite. Wait. Pinky promise, 3 hours. 3 hours tomorrow. Good job. Bukas ulit. Kung gusto mo. 3 hours tomorrow. Hindi ka ngayon maglalaro. Bukas. Ay, gusto ko ngayon eh. Eh, sinabi ko kanina. O, dadagdag ko isang oras. O, sige, mamaya. Wala na kaya hindi. Sengol na pa si Bayo yan ka. Wait, record show muna. Mapansap na ngayon ako na. Ayan po, si Scotty Thompson. Pumayak. Scotty Thompson. Okay na? O, diba? Oh, tapos na? Inumin mo na tapos patayin mo na to, pa-thank you ka na. Bukas ulit, 3 hours ulit na iPad. Bilis! Oh. O, anong lasa? Anong experience mo? Bad. Bakit bad? Oh, Siyempre, Tagalog. babay mo na.